Hello, kamusta po ulit? Ah, Bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa inyo sa lahat ng sumusuporta at nagtitiwala sa channel na to. Maraming salamat po. So, ngayong araw, magbabaklas tayo ng power outlet o saksakan na may kuryente. Meron po siyang supply. So, ang gagamitin lang natin ay flat screw at electrical tape dahil wala pa po tayong gamit. So tara, samahan niyo ako.